and he's trying to do everything he can because for him and Japan, this is as big as it comes, fight for the world. Oh! He hit him He with a is not shot, gonna get and up. it dropped him. Matapos masungkit ni Jerwin Pretty Boy Angkahas ang kauna-unahan niyang world title taong 2016 kontra sa undefeated at defending IBF Super Flyweight Champion na si Macjo Arroyo via unanimous decision, ay matagumpay naman niya itong nadipinsahan sa unang pagkakataon sa sumunod na taon kontra naman sa matibay na Meksikano na si Jose Alfredo Rodriguez via 7th round RTD. Sa kaparehong taon, July 2017, ay nabigyan ng magandang pagkakataon itong si Pretty Boy Angkahas na lumaban sa bansang Australia para sa pangalawa niyang pagdipinsa sa titulo at undercard siya sa labang Manny Pacquiao kontra Jeff Horn. Makakalaban naman niya dito ang Japanese champion na si Tiro Kinoshita. Sa laban, bit-bit ng Hapon ang impresibong kartada na 25 wins, 1 loss, 1 draw, 8 dito via knockout at galing ito sa 6 na sunod-sunod na panalo na kung saan 5 dito via TKO. Kaya naman, di basta-basta itong Hapon na makakalaban ng Pinoy. Si Angkahas naman dito ay may bit-bit na record na 26 wins, only 1 defeat, 1 draw, 17 dito via knockout. Galing naman sa 13 na sunod-sunod na panalo. Parehong dayo ang dalawang mandirigma at parehong may gustong patunayan sa kanilang mga tagahanga. Gustong dipinsahan ng impresibo ni Angkahas ang titulo habang gustong-gusto naman makuha ng Japanese fighter ang kauna-unahan niyang world title. At sa mismong laban ng dalawa ay purong aksyon ang makikita, parehong matapang at palaban. Pero nang ibabaw ang lakas ng Pinoy alias Pretty Boy, sinara ng suntok ang kanang mata ng Japanese challenger. Naging duguan pa ang laban at tinapos ng Pinoy ang kalaban via 7th round TKO. Bagamat doon pa nakilala ni Bob Arum itong si Angkahas sa laban niya sa Australia, ay talagang na-impress naman siya sa pinakitang husay ng Pinoy sa bakbakan. At dito nagsimulang magplano si Bob Arum at excited na papirmahin agad ng kontrata itong Pinoy champion under Top Rank promotion. Halina't muli nating balikan ang maaksyon at madugong laban ng ating pambato na si Jerwin Pretty Boy Angkahas kontra Japanese champion Tiro Kinoshita. Unang round, agresibo agad ang Pinoy pero di naman nagpapalugi itong Hapon. Nagbabato din ng kanyang mga counter. Solidong mga suntok at kombinasyon ang napatama ng Pinoy sa mga huling segundo ng unang round. Round 2, mas agresibo pa din ang Pinoy defending champion. Mga solidong suntok ang mga banat, habang counter naman madalas ang birada ng Hapon na challenger. Makikitang round 2 pa lang pero nagsimula ng magkabukol ang kanang mata nitong Hapon at ilang segundo lang ay tumagas na ang dugo nito. Budiga naman ang niratrat ni Angkahas sa mga huling segundo ng round 2. Round 3, tuloy pa din ang laban kahit duguan itong Hapon. Tila di pa din masolusyonan ng kampo nila ang galawan ng Pinoy. Di makatama ng solido habang dahan-dahan namang nilamog ni Angkahas itong kalaban gamit ang mga solidong kombinasyon. Angkahas is able to counter punch him, he's able to get the jab through, he's able to get the left. Oh, look at that. Ilang beses pang natatamaan ng mga solidong suntok ang mata nitong Hapon, kaya naman mas lalo pa itong nagdugo. Jerwin doesn't just go eye honey, he goes downstairs and he, just as I say that, he plants it right in the high cheekbones of the Japanese fighters, cause their eyes sometimes if they're hitting a lot to swell up much more.
much more. Round 4, dito na naging agresibo ang Hapon, mas nagbibitaw na ng mga suntok. Pero laging sapul naman sa mga suntok ng Pinoy. Target lock na ang mata ng kalaban na duguan. We'll see. Power hand. Not giving a lot of head movement. As I say that, he ducks down. Well, look. And finally, Kinoshita lands something on the chin of Ancajas, but he's in such great. Nakakatama na din ng ilang mga klarong suntok ang Hapon dito sa round 4. Ancajas able to come right through anything to the body. We're at the Suncorp Stadium in Brisbane, Australia. Again, and the fellows with top rank. So again, this is power shot from the southpaw. Right back as Kinoshita. Round 5, mas tumindi pa ang laban. Sabayan na ng mga kombinasyon ang dalawang matatapang na boksidor. Walang nagpapalugi sa mga patama. Mapapansin din na mas solido talaga ang mga suntok nitong Pinoy, habang tila pinapagpag lang ni Ancajas ang mga suntok nitong Hapon. But the right eye is closing right up, almost tight. Oh, he stopped, planted it. And Kinoshita might be, tallying up some score, but the judges are going to see the more effective punching power from Ancajas, and they're going to take note of it. Yeah, because Kinoshita about who lands out the most punishment. And still Ancajas has been doing it, so I give him world eye. Ancajas catches him with an uppercut as Tiru. Round 6, ganun pa din ang takbo ng laban. Mas agresibo pa din ang Hapon, pero mas tinatamaan pa din siya ng mga solidong kombinasyon ng Pinoy. Distribute, good, beautiful lead inside there. And again, You call a hook in other places around the world. Here in Australia, and more effect. you don't have to describe it to me, my son. Jeff Bourne looking on. Pero talagang matibay din, nakatayo pa din at patuloy na sumasabay sa suntukan. They're both kind of in cruise control right now, Danny. Ancajas' work rate's much stronger. Yep. Caught him with the left-hand power shot, but not right flush. It was behind the ear. Ancajas says, I won't say he doesn't have respect for him, but he has no fear of him. And it makes it very tough for Kinoshita to... Nice stiff jab again for Ancajas. Round 7, halos nakapikit na ang kanang mata ng Hapon, pero matapang pa din itong sumabay sa suntukan. Mas agresibo at nakakatama din siya ng mga klaro. Pero tila di iniinda ng Pinoy ang mga patama ng Hapon. Up big with that one. Oh, good body against. Blood begins to trickle again from the right eye of Kinoshita. That is really beginning to close up, so he's kind of a one-eyed fighter. But he is some kind of tough. Oh, look at this. Ancajas tries to... At matapos ang 1 minuto lang sa round 7, nasa pool ulit ng kombinasyon ng Hapon at dinukutan ng Pinoy gamit ang kanang suntok at luhod ang Hapon sa laban nila. Again, because for him in Japan, this is as big as it comes, fighting for the world. Oh! He got hit He with a is not shot, gonna get and up. it's at 7 and 8. He's up at 8 and 9. Sinubukan pa ng dugo ang Hapon na tumayo sa bilang, pero referee na mismo ang nagpahinto sa bakbakan. Has stopped Kinoshita to 27-1-1. Panalo ang Pinoy via 7th round TKO at napanatili nito ang titulo, habang nalasap naman ng Hapon ang pangalawang pagkatalo. The winner by TKO victory, Sherwin Pretty Well, the main event. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.